Kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero paano magiging pag-asa ng bayan ang kabataan kung ngayon pa lang ay hindi na natin sila pinapahalagan? Hi everyone, my name is Jeremy Siamestoso and I am from BS Ed Mathematics, and my topic is all about the 6.2 million and adolescent under the age of 15 died. Poverty is one of the global challenges that we are facing today. In 2018, an estimated 6.2 million children and adolescents under the age of 15 years old died, or every 5 seconds, mostly from preventable or treatable death or diseases such as pneumonia, diarrhea, and malaria. In my research, I find out that every hour of every day, more than 700 children die. The causes of death vary, but the vast majority can be traced down to one single cause. So one single cause, which is poverty. Children make up a third of the world population, but account for over half of the extremely poor. Even among the richest nations, poverty rates in children 0 to 17 years and young people 18 to 25 years than in adults. Across 110 countries with multidimensional poverty data, 27.7% of children are poor, compared with 13.4% of adults. 42 of these countries have made no progress in reducing poverty among children. That is according to UNDP or OPHI and MPI 2022. And did you know that the most vulnerable population groups in the world, or especially in the Philippines, are children? According to the Philippine Development Plan for 2017 to 2023, they highlighted that children are among the most vulnerable population groups in society. Why most vulnerable? Because they are neglected by their parents, especially their mother during pregnancy. May iba kasi ng mga mother nga wala sila ga-take care sa ilang self. And also, naamang po yung mga ibang parents as what I observe in my community. May ibang parents nga, like, sa bata pa lang nga edad sa ilang anak, gina-force na to work para naman makabulig sa ilang nga pagkaon naman sila pagpanginabuhi. Ila gina-force ang ilang bata nga magtabang sa ilaha at the young age. So, amo po na siya nga dahilan nga most vulnerable good ang mga children. Kaya ibang nga parents, imbes na sila ang maningkamot, ang bata ang ilagay na panimong kamot nga makangita o pagkaon para sa ilaha. As I search more or dig deeper, there are a lot of reasons why a lot of children now died. And one of that is because of poverty. Poverty halos under, maraming under sa poverty, kaya maraming bata ang namamatay. Yung pobre na kayo, sobra mo ka pobre, wala ka na yung makaon, wala na yung mga sakto or enough nga nutrients nga gasulod sa imong nga lawas. Og ang uban sa sobraan ka pobre or may adto sila sa layo nga place nga dili sila maabot sa government or sa mga health workers to mga health workers kaya naman sila sa bukid-bukid. Amo ni siya nga mga reason ng ako mga nakita. First is hunger. Hunger is one of the effect of poverty that killed a lot of people, especially children. Around 9 million people die worldwide each year because of hunger and malnutrition. 5 million of that are children. Kita, hunger leads to malnutrition and undernutrition, or even worse, death. Malnutrition and undernutrition continue to make millions of children more susceptible to disease and death. Kay mao nga mas ano sila sa death, sa disease, sa mga sakit-sakit kay tungod kuwang na ang mga bata og nutrients sa ilang lawas. Wala na sila tungod sa kapobrehon, wala sila mapalit nga pagkaon mo og ginagutom sila og nagkulang na og nutrients sa ilang body. Amo na nga muna ang hitabo nga sila ang prone to diseases. Globally, in 2019, about 1/5 or 21.3% of children under 5 years of age were stunted. Approximately 144 million or 133.6 to 154.5 million children under 5 years old worldwide suffered from stunting in 2019, 2/3 of whom live in the WHO Africa and Southeast Asia regions. More than 4.0 million or 38.7 to 55.3 million children or 6.9% under 5 years of age globally suffered from wasting in 2019. According to UNICEF, WHO, and World Bank 2020. More than half, 55% of the global population was estimated to lack access to safety managed sanitation services in 2017, and more than 1/4 or 29% lack safely managed drinking water. Because of this, sa mga kanak magipanghambal ko nga mga reason nga muna siya sa usa sa mga bigger issues is mga issues nga mao nga mga dahilan nga mao nga nagdamo nga mga bata ang kapatay. Hunger,
malnutrition and undernutrition. Example ani, like same ngadto sa amo naagi siya, namatay gud siya tungod sa malnutrition. Pobre-pobre gid sila. Tapos sukat sa bata pa siya, like gabulig na siya, or like wala siya choice nga motabang sa iyaha nga parents kay naanay mga asawa ang iyaha nga mga igsoon. Siya na lang ang nabilin upod sa iya nga mother. Yang iya nga mother kaya pa manggad, pero something sa bata pa siya, siya na ang pangita, ginauban siya sa iya nga mama para mangadto mangita og mga trabaho. Like liman ka isa ka sako nga bugas, ginaarsa niya na. Tapos babae siya. Mas nimong pa siya sa ako. Mas gamay pa siya sa ako, pero ang kanang isa ka sako nga bugas, iyahan na nga alsakon, like from sipak to angulo talipapa. Anak kalayo ang ginabaktas niya, or either or more than or unahan pa sa talipapa. Amo na kalayo ang ginabaktas niya, galukdo siya sa ang isa ka sako nga bugas or kaumay from sa gikan na sa ilaha nga gitrabahuan nga nagbalik sila. So amo ato after pila ka nag-alagid epekto ang katupo siya nga panghitabo kay para lang mayara sila makaon, gabulig siya, tabang siya trabaho bisag dili na kaya siya langawas ay nahitabo namatay siya. Ug tungod pud ato, tungod pud sa kanang kuwang na siya nutrients or nutrition sa iya nga body, ay wala sila enough nga food nga mapalit. Then ang next one is lack of or something unsafe drinking water and sanitation. Kay may iba nga mga place na like sa Africa, may mga nakita ko nga video dati na mga batang ara na lang sa duckling, pero tiniwa nga. Tapos ang iba ginapabayaan na lang sa parents, na mamatay sila. Di mo sila mahimo, wala sila kwarta nga para mapatambal ila anak. Under gihapon na siya sa malnutrition and undernutrition. Wala sila kwarta nga ipatambal sa anak nila. Tapos makita ko talaga na ako nga parang bukog, kalansay, hindi kalansay, something wala na halos panit, bukog na lang, niwang na gid kayo sila, ang na siya sa usapod ka problem po nga damo kayo nga mga bata ang nangabatay. Sa unsafe drinking water and sanitation. Kaya ang iba nga mga tao or mga parents or ang mga kabataan kuwang paani nga knowledge kung paano ang proper nga pag hand washing, like ang iba tungod sa lack of water nga wala sila iba karon gabakal na sang tubig, pero ang uban nga pobre wala sila ikapakal nga mga na water, so ang uban wala nagakuha na sila og tubig sa mga pisagasan na nga di sila sure nga kana di ay hugaw na ba ang may tabo magka diarrhea, malaria, masakit sa gasuka kalibang na. According to WHO 2019, more than half or 55% of the global population was estimated to lack access to safely managed sanitation services in 2017, and more than one quarter or 29% lack safely managed drinking water. In the same year, 2 in 5 households globally, 40%, lack basic hand washing facilities with soap. In the same year, 2 in 5 households globally, or 40%, lack basic hand washing facilities with soap and were responsible for nearly 1.2 million deaths, including almost 300,000 of children aged under 5 years who died due to diarrhea. If we have problems like this that we are facing right now, we have also solution for that. First, we must have a free checkup and consultation for pregnant women. Kasi ngayon, kaya ang ibang mga babae or mga buntis ay namamatay ng anak during or before giving birth kasi lack of consultation to doctors or to OB/GYN or ano ba yun, mga check-up nila. Parang iba naman is like parang wala lang kasi walang pera ng pang check-up. But in my barangay, sa barangay namin doon, may free check-up naman and consultation sa mga buntis. Free na yan siya. But there's one lady naman sa amin or sa barangay namin na namatayan siya ng anak recently lang because of hindi nagpapakonsult. Like parang first baby niya kasi yun. Tapos wala siyang kaalaman kung ano ba ang mga like something mga mangyayari pag ikaw ay nagbuntis or buntis. So wala siyang consultation sa mga doctors or walang check-up. Like sinasarili lang niya kasi nga walang pera. Tapos yun, yung nangyari, naging overdue yung, imbes na 9 months lang, dapat, kunyari, ngayon siya manganganak. Pero hindi, nangyari, umabot pa ng ilang days. So, ayun, ang nangyari yung bata sa tiyan niya, namatay. Kasi, nahirapan siya mag-anak na, kasi nga, malaki na yung baby, at yung baby, nag-poop na, or nag-ano na sa tiyan niya, like, nagdumi na sa tiyan niya, kasi nga, overdue na yung pagbubuntis niya.
Kasi ang isa din sa cause, sa dahilan kaya naging ganun kasi lack of exercise sa mother. Kasi lagi lang siyang stay sa balay, walang halos exercise. Yun yung sinasabi ni mama sa amin, lalo na sa ate ko na buntis yun, ay nung buntis pa siya na exercise talaga yung kailangan para pag mga anak ka na, madali lang siyang lumabas. Kasi yun nga, so need talaga sa mother na mag-exercise para walang komplikasyon kapag nanganak na siya. And before that talaga, para malaman mo kung safe ba yung pagbubuntis mo or pag kung manganak ka na, hindi mo talaga ng consultation sa mga doctors or mga professionals, doctor, like, OPK, ganyan, para naman malaman mo kung ano yung kailangan mong gawin. And next is free vaccination or immunization to every children. Kasi, nangyari na rin naman to dati, like sa akin, naka-experience din ako dito ng free vaccination and immunization doon sa barangay namin. Ewan ko lang ngayon kung nagpapatuloy pa ba to, pero mas maganda itong solusyon kasi yung ibang mga family is wala nang kakayahan para magpaano nito, like sa vaccination or immunization, para mas maging healthy yung bata after after pagpanganak, after pilakon. Mayroong nangyayari doon sa amin, like, tinitimbang yung mga bata, nag-experience din ako niyan. As I remember when I was a child, nag-experience ako na tinimbang ako at daming mga, like that. Tinatanong ko na si mama kung na-experience, yung tinukukan niya yung immunization na to, o daw kung na-complete daw kami sa bakuna. Kaya sana, ngayon din naman, sana nagpapatuloy pa rin to ganito nga program or like free check-up or free vaccination or immunization for every children or child para naman mas maging healthy sila habang sila ay lumalaki. Number 3, ang pangatlo natin na solusyon ay create and implement a program about drinking water safely and sanitation, especially to those who doesn't have any idea about this. Kaya ang iba kasi, wala talaga silang alam-alam sa ganito kung ano yung gagawin. Like, ang iba kumakain na lang agad-agad na walang hand washing, hindi naghuhugas ng kamay. Like, galing sila sa ganito, like, galing sila sa hawak sila ng kahit ano. Tapos ano yun, pagkain nila, hindi sila naghuhugas ng kamay kasi akala nila okay lang. Tapos ang result, yun, nagkakasakit lang ng mga bata. Kasi yung mga bata, mahina pa yung immune system nila. Lastly is access to education to stop the chain reaction of poverty. Kasi kung hindi ka kasi nakapag-aral, like, kung ano yung nakagisnan mo, ganun ka din kasi hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, like, hindi ka man lang nakapag-aral. Ano yung problema dito sa Pilipinas? Kaya tayo, as a future ng parents naman, or tayong mga magulang, maghanap tayo ng mga trabaho, kahit kaunti lang yung sweldo, at least nakakatulong sa atin, may pangkain tayo, at may ano din tayo, may pang-paaral din tayo sa anak natin. Hindi yung umaasa lang tayo sa magulang, or hindi yung umaasa lang tayo sa gobyerno, like sa 4Ps, na doon sa amin, na instead na yung naghihirap ka na nga, kaya nga may 4Ps para tulungan yung mga may hirap para sa inyo makapag-aral or makapagtapos ng pag-aaral, even naman sa senior high yung mga anak nila. Pero doon kasi sa amin, instead na itulong or mapunta doon sa edukasyon ng kanilang anak, pinangsusugal nila, pinang-iinom nila, ngayon, napapabayaan yung pag-aaral ng mga anak nila. Kaya, minsan naman yung iba sa pagsusugal, sa pag-iinom, yung mga bata pa, like mga wala pang kamuang-muang sa mundo, ay napapabayaan at naiiwan sa bahay, nagugutom, walang makain, ano magagawa ng bata, di ba wala. So, kailangan ng gabay ng magulang para yung bata, paglaki niya, ay maging healthy naman siya. Moreover, half of stillborn babies begin labor alive, but die before their birth. Beyond survival, the health of each child and adolescent of the Sustainable Development Goals or SDG period begins with a healthy mother, a healthy birth, and good health in the critical first days of life. So, the mother is the first key for the child to be born healthy. So, diba? Sabi dito, walang mamamatay na bata kung tayo na mga magulang or parents or mother, like, iniingatan natin ang sarili natin kasi sa atin nakasalalay ang buhay ng magiging anak natin. Kasi kung patuyang ng tagkaon, gainom ta mga alcoholic drinks, samtang gabusong ta, ang nakaapekto na sa atong anak. And also din kasi, may iba din kasi yung mga mindset ngayon, like yung mga parents, yung mga mindset nila, na like, nabuhay kaming mahirap, mamamatay din kaming mahirap. Na yung mga kadalasan ng mga mindset ng ibang parents ngayon, like lalo na dun sa amin, kaya hindi nila pinapag-aral yung mga anak nila. At ang iba, pinagtratrabaho na lang. Ganyan. Kasi, para naman makatulong sa kanila. Kasi nga, dahil sa kahirapan, yun. Tapos yun. Imbes na makapag-aral, nagtatrabaho na lang, na-overuse yung body at a young age. Ang resulta, nagkakasakit, masakitin, tapos kulang pa sa nutrition, then, namamatay. So,
In conclusion, poverty has a big impact in our lives, especially to the children or to our children. Without the guidance of adult, they can survive to this cruel world. And as a future mother, kasi magiging mother naman talaga ako balang araw, we must not neglect ourselves. Kasi sa atin nagsisimula ang pagiging healthy ng ating mga anak. Sa tiyan pa lang natin or sa womb pa lang natin. We must take care of ourselves because neglecting is just like we neglect or took the right of our child to be born. Kasi kung wala kang pakialam sa sarili mo kahit buntis ka, parang minimin mo na lang, ibig sabihin na lang, parang sinasabi mo na rin lang sa sarili mo or sa anak mo na hindi siya importante. Kasi hindi ka nagbibigay ng panahon sa sarili mo. Hindi ka nagbibigay ng panahon kumain ng mga masustansya or exercise mo lang para yung bata mo sa tiyan mo ay maging malusog paglabas niya. But if we neglect them, wala. But if we are neglecting ourselves, para na lang din neglect natin sila, parang wala tayong pakialam sa kanila. Remember, we are the key to unlock the beauty of our children. And that's all. And I hope you learned something. About my position statement this morning. Bye-bye.